Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng putserong manok. Ayan mga ka-foodies, at meron tayong rice. At meron tayong sausawan ditong patis. Ang drinks natin, tubig. Mga foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ipakilala sa inyo ang Dream Club. Panoorin po natin Dream Club mga foodies. I-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download, install, pagkatapos po ay open. Pagka-open po ng apps ay lilitaw po ang register or login. Pindutin po natin register. Dito sa account, ilalagay po natin cellphone number at sa password naman po ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Pagkatapos po ay i-confirm lang po natin ang password at sa OTP naman po ay i-click po natin send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa cellphone na ginamit natin kanina. Pagkatating po ay type natin siya sa OTP field at i-click ang register. Pagka-register po ay meron na po tayo kaagad libreng 5 pesos coins. Ito po mga foodies, meron po silang mga games. Meron po silang color game, Dragon vs Tiger, Red and Black, Birds and Animals, Baccarat, Pusoy, Fish Reef at iba pang mga games. At syempre, meron din po silang tongits na paborito nating lahat. Para naman po makapaglaro, kailangan po natin mag-cash in, pindutin po natin wallet at lilitaw itong personal info. Ilalagay po natin ang ating GCash number at sa may OTP, i-click ang send at hintayin natin OTP code dun sa GCash na nilagay natin kanina. Pagkatating po, i-type po natin OTP field at i-click ang save. Subukan po natin mag-cash in, i-click ang wallet at subukan natin ang 100 pesos, i-click ang yes at pagkatapos po ay i-click ang copy. Punta na po tayo sa may GCash at i-click ang send money, pagkatapos po ay express send, ipipaste po natin ang number na kinopy natin kanina. I-type ang 100, pagkatapos po next at send 100 pesos. After nun, balik na po tayo sa ating Dream Club apps at makikita po natin pumasok ang 100 pesos na ikinash in natin kanina. Kung hindi naman po, pwede natin i-click ang refresh button. Subukan po natin itong tongits. Open lang po natin itong tongits game. Pagkatapos po, pipili po tayo ng kung anong table bet ang gusto po natin. At hintay lang po natin ang ating mga makakalaban. At pagka-start po ay ganito lang siya kadali. Para sa totoong tongits po sa pagsapaw, sa pagbaba ng bahay, at sa pag-fight at pag-call. Napakadali lang laruin mga ka-foodies. At hindi lang yon, ang mga napanalunan natin ay pwede nating i-withdraw sa ating GCash po. Pindutin lang po natin ang withdraw at i-type ang withdraw sa amount. Maaari po tayong mag-withdraw mula sa 300 up to 10,000 pesos. Ito po ay papasok sa ating GCash within 12 hours lang po. Kaya ano pang hinihintay natin mga ka-foodies, kaya i-download na po natin ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, napanood natin kung paano i-download ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link, kaya download na po tayo. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Apo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kayong kapampangan. Manganta na po. Opo. Ayan. Ang daming gulay, oh. Mayroon siyang saging at kamote, petsa. Mga foodies, kung gusto po ninyong malalaman kung paano iluto ang putserong manok, nasa description box po namin, Kusinang Kabalen. Ayan, mag-visit na po kayo. Syempre, mag-subscribe at mag-follow. Yes, mga ka-foodies. Kaya, una, subo na tayo. Ayan, sabaw, oh. Oo. Ay, may maldug yun. Yun daw ang kunin mo. Ito na lang. Sige. Ang una subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain tayo mga foodies. Ang handa mo. Ano na ito ba? Diyan mo na lang. Ang dami namin rice.
ng sabaw? Gusto ko ng ano? Rice mo? Sige, dyan lang. Ano? Gulay tayo. Yan. Sasaw natin sa ano. Ten. Kan? Sarap na naman. Huwag mo na. Pass. Oo, pas na yan. Sarap. Gulay tayo. Ang daming gulay. No? Ang dala. Saging, no? Sabaw ba, no? Mm-mm. Mm. Ang cute ng lights mo. Mm-mm. Tingnan mo. Mga Pudibis, napakamahal ng tinda ngayon. Nang bilihin pala ngayon, no? Oo. Itong manok na to, 200 plus na. 210, 220 yung kilo. Pati yung gulay, no? Mm-mm.
Sarap. May mataanod sa kan natin. Ilaw. Ang sarap na ano. Siyo. Ang tamis ng banana. Banana. Kamote yan. Saging. Ayan yung kamote, oh. Kamote. Sarap. Hindi mo ganda daw yung sabaw. Gusto mo pa? Malayo sa'yo eh, oh. Dapat pala ginagalaw yung sabaw. Diyan mo lang. Dito na. Ay, diyan mo na lang. Tama na itong ano. Yung sayang, nabulunan ako. Cheers! Cute yung kilikili ko. Gusto ko lang i-congrats si ano, Yeah. si Maria Chan's Vlog. Kasi 1K subscriber na Oh, siya. wow! Congrats! Maria Chance Vlog. Yes. Ay, Maria Chance Vlog. Tama ba? Oh, Maria Chan's Oh, Vlog. ang ganda niya, no? Congratulations! More subscriber at more Views to come. ay, so, excuse, views. Gusto mo na tong kamote. Akin na yung rice. Oo.
Mga kapudibis, pakipalo po Kusina Kabalen. Kusinang kabalen. Ay, Kusina Kabalen, mga kapudibis. Para makita nyo yung paano niluluto yung minumukbang namin. Opo. Pakipollow, subscribe po. Ano ka na? Sige. Tanos ng kamote. Ayun, jowa mo na. No comment. Parang jowa mo daw. No comment. Wala. Wala pala siyang jowa. Hindi pa naranasan magka-jowa kaya hindi ko na ano yun. Ikaw, may jowa ka kaya kasintamis ng jowa mo yan. Di ba? Tignan mo tignan mo yung idol ko si Moira. Nagiwalay na pala. Ipapaubayan na kita. Paubaya na tama naman. No? Huwag mo pili-pili sa sarili mo. Di ba? Sa tamang ayaw sa'yo. Kaya ihatid mo na yun. Ihatid mo na. Ay, huwag si Vivian. O hindi. Good girl na to eh. Hindi na nagpupuyat. Sa bingo lang ang pinaglilibangan niya ngayon. Nabusog ako sa kamote. Nakasasabi. Pait mo na yan. Ito, ititira ko kay Chichi, ha? Ulamin ni Chichi. Hindi pa siya kumain. Yan. Oh. Ayan mga foodies. Ayan, sabaw na lang to. At yung chicken ko kay Chichito. Ito, kayo naman. Hindi na? Busog na ako. Busog na. Ito, dalawa pa yung natira namin ni Vivian na chicken. Isa kami ni Vivian. Ayan mga foodies, naubos po namin yung puchero, yung gulay tsaka chicken may natira. At yung rice po namin. Mga foodies, Dream Club po. Sa mga hindi pa po naka-download, nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya download na po tayo. At shoutout po Team Matibay. I love you so much Team Matibay. At kay Leia Payawan Shopal, I love you. At Ate Leia Payawan, I love you po. I love you. Shoutout po sa inyo lahat. I love you po. I love you Jason all. Laksamana, Your Wawa Senior, Mimi, Mads Ellen, Stella Batusin, and Denya and Saleh. Nanay Babes, Nanay Susan, I love you mga nanay. Kaya mga Foodies, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang Kusinang Kabalan po, mag-follow at mag-subscribe. At The Foodie Vlogs po, mag-follow at mag-subscribe na din po kayo. Yes, mga Foodies. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.